Davao DXDX General Santos. Mas pinalawak na pagbabalita, IZ Balita Nationwide. Mula dito sa DWIZ Manila, sumasa inyo ang IZ Balita Nationwide. Ang mga pinakamalalaki at pinakamaiinit na mga balita ng NCR, Luzon, Visayas, Mindanao at mula sa labas ng bansa. Ihahatid namin sa inyo sa mas komprehensibong pagbabalita. IZ Balita Nationwide. IZ Balita Nationwide. Kasama ang mga pinagkakatiwalaang personalidad sa pagbabalita. IZ Balita Nationwide. Harito na ang headlines sa IZ Balita Nationwide. Pangumagang edisyon ngayon ay June 9, 2020, Martes. Kaso ng COVID-19 sa buong daigdig sumampa na sa mahigit 7 milyon. Pandaigdig ang sitwasyon ng pandemya, lalo pang lumalala ayon sa World Health Organization. Pagbibigyan ng tulong ng gobyerno sa mga apektado ng COVID-19, tuloy-tuloy pa rin. Pagsunod sa direktiba ng Pangulo na ipagpaliban ang face-to-face classes hanggat walang bakuna kontra COVID-19, tiniyak na ng DepEd. Pagtaas ng tuition fee sa mga kolehiyo at universidad, asahan na ayon po sa CHED. Posibleng blended zona ni Pangulong Duterte tinututukan ng Malacanang. Sigil sa kuryente ng Meralco yung Hunyo, bababa. Tariff adjustment naman ng Manila Water at Maynilad, hindi ipatutupad. At balita sa ibang bansa, New Zealand, wala nang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa loob ng nakalipas na 2 linggo. IZ Balita Nationwide. Nakala ni Engineer Wener Contino ng ating mga katuwang sa News Center, social media, reportorial team sa Metro Manila at sa Lalawigan, kami ang inyong magiging tagapagbalita. Ako si Edwin Eusebio. At Rolly Lakay Gonzalo. Sa detalye, sumampa na sa mahigit 7 milyon ang bilang ng coronavirus disease o COVID-19 sa buong daigdig. Ayon yan sa pinakahuling datos ng Agence France Press Tally. Umabot naman sa 403,449 na katao ang namatay sa buong daigdig dahil pa rin sa coronavirus. Nangunguna pa rin ang United States na lubhang naapektuhan ng COVID-19 kung saan nakapagtala ito ng 110,514 death toll. Sinundan ito ng Britain, may 40,542 ang namatay. Brazil, mayroong 36,455. Italy na mayroong 33,899. At France na nakapagtala ng 29,155. At lumalala pa ang sitwasyon ng coronavirus disease o COVID-19 pandemic sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ay sa WHO o World Health Organization sa patuloy na pagtaas ng bilang na may natarang kaso sa araw-araw. Ay kay WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus, isa sa pinakabang magpapalaman sitwasyon ay nangyari mass protest sa Amerika para panawagan ng racial justice. Anya, walang masama sa magsasagawa ng mass protest, ngunit sana isasagawa ito ng may pag-iingat. Ani na opisyal, bagamat nag-improve na ang sitwasyon sa Europe, na isa sa mga lubhang apektado ng COVID-19, pala pa rin ang panagiging sitwasyon dahil sa pandemya. Naitala naman sa 13 ang bagong napaulat na nagpositibong Pilipino sa COVID-19 sa ibang bansa. Ayon sa DFA o Department of Foreign Affairs, hanggang kahapon, June 8, umakyat na sa 5,405 ang mga kumpirmadong positibo sa COVID-19 na Pilipino mula sa 49 na bansa at rehiyon. Sa naturang bilang, nasa 2,803 ang patuloy na nagpapagamot sa iba't ibang ospital. Nasa 2,231 OFW pa rin ang nakarecover naman sa nasabing sakit. Samantalang umakyat sa 371 ang bilang ng namatay na Pinoy abroad dahil pa rin sa COVID-19. Nananatiling sa bahagi ng Middle East Africa nakapagtala ng pinakamaraming confirmed COVID-19 positive na overseas Pinoy na nasa 3,368 cases. Sumunod ng Europa, 852 cases, America, 662 at Asia Pacific region na nakapagtala ng 523. Tiniyak ng DFA na sa pamamagitan ng Foreign Service Post tututukan ang lagay ng mga Pinoy sa ibang bansa at handang magbigay ng ayuda sa mga Pilipinong apektado pa rin ng COVID-19 pandemic. At nagdagan pa bilang ng mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa bansa, ayon sa Department of Health hanggang kahapon June 8, bumaba na sa 22,000
474 ang matinaman ng COVID-19 matapos na maitala sa 500 at 70 pa napaulot na kaso ng virus. Sa nasabing bilang 331 fresh cases habang 243 naman ang tinatawag na late cases. Sinabi ng DOH na 8 pa ang namatay kahit nasa 1,000 at 11 na ang death toll sa COVID-19. Nasa 107% naman ang nagdag sa bilang naman na gumaling sa COVID-19 kahit pumapalo sa mahigit na 4,000 at ang total recoveries mula sa nasabing sakit. Samantala, pagbibigay tulong sa mga Pilipinong labis na naapektuhan ng COVID-19 sa Spain, nagpapatuloy yan ayon sa Konsulado ng Pilipinas sa Spanya. Ang detalye, Patrol 17, Jopel Pelenio. Umaabot na sa 82 ang bilang ng mga Pilipino sa Spain na tinamaan ng coronavirus disease. Sa laging handa public press briefing, sinabi ni Consul General in Spain, Adrian Elmer Cruz, na 6 din sa ating mga kababayan doon ang nasawi dahil sa COVID-19 habang 32 naman ang naka-recover. Sa ngayon, patuloy ang pagbibigay ng ayuda ng gobyerno sa mga kababayan natin sa Spain. Sa katunayan, nakapagpauwi na nga aniya ang konsulado ng Pilipinas sa Spain ng 925 seafarers na mula sa Barcelona at pawang mga walang trabaho. Samantala, tuloy-tuloy din aniya ang pagproseso sa cash assistance na ibinibigay sa mga displaced Filipino migrant workers o yung DOLE ACAP program. So matotal, nasa 225 na aplikasyon ang kanilang natanggap at 170 ang mula sa Spain, 42 sa France at 13 sa Portugal, at kapag kwalipikado ay agad nilang ibinibigay ang $200 na cash assistance. Ilan sa mga dahilan na ibinigay ni Consul General Cruz kung bakit hindi nabibigyan ng financial assistance ang ating mga kababayan ay una, natanggal ito sa trabaho na hindi COVID-19 kung ito ay nakatatanggap naman ng tulong mula sa ating o sa kanyang employer, at kapag ito ay hindi aktibong miyembro ng tanggapan ng OWA. Ito si Patrol 17 Jopel Pileño nag-uulat para sa iyong pilang may torong lakas, DWIZ. Report ng OFW dumating sa Clark Airport, mabilis na i-quarantine. Patrol 45, Raul Espera sa Mindanao na balita. Yes, Raul. Mabilis na na-i-quarantine ng Clark International Airport ang mga OFWs na galing sa Dubai na dumating sa nasabing paliparan na pag-alaman. Buhat kay Tante Pasanta, ang isa sa mga opisyal ng Clark International Airport, ng mga OFW na gumating sa Dubai ay sakay ng isang commercial flight na dumaan sa Clark Airport, at sa loob lamang ng 48 oras o 2 araw ay agad silang na-release sa kanilang quarantine matapos na lumabas na negatibo sila sa rapid test at naibigay agad ang kanilang certificate na buhat sa Bureau of Quarantine para magamit sa kanilang pag-uwi sa kanilang mga probinsya. Ipinahayag ni Dante Pasanta na dahil sa mabilis nilang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan ay naging mabilis ang pagkakwarantin ng mga OFW na dumating galing sa Dubai sa Clark International Airport, kung kaya't umani ng papuri ang Clark International Airport sa kanilang maagap na ginawa at hindi na pinahirapan ang mga OFW. Raul para sa Patrol 45, nag-uusap ko na may todo lakas DWIZ. Sa kaugnay pa rin ulat, patuloy na nadaragdagan naman ang bilang ng mga healthcare workers sa bansa na nagpo-positibo sa COVID-19. Batay sa pinakahuling datos ng Department of Health, umakit na sa 2,736 ang medical workers na nahawahan ng sakit. Mula sa kabuang bilang, 1,115 rito ang aktibong kaso, kung saan 124 naman ang asymptomatic, 900 na po ang mild cases, habang isa naman ang nasa malubhang kondisyon. Bukod dito, nasa 347 ang mga non-medical staff na nagtatrabaho sa mga ospital na tinamaan ng COVID-19. 1,589 naman ang health workers na gumaling, habang nananatili sa 32 ang namatay. Naman na 7 pa ang bilang ng mga polis na nagpositibo sa COVID-19.
Bala sa pinakulitala ng PNP o Philippine National Police Health Service, umakyat na sa 334 na kumpirmadong kaso sa kanay ng pambansang pulisya. 700 at 11 naman ang mga polis na itinutuloy ng probable case sa mga natili naman sa 700 at 36 ang suspected cases. Samantala, umabot naman sa 200 ang mga polis na nakarecover sa sakit habang nasa 5 naman ang bilang ng mga namatay. Pagpapatuloy pa ang ating mga malalaking balita. Patalastas muna, Philippine Standard Time, alas 7:16, 25 segundos. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Health Protect Dialysis Clinic invites you to drop by our clinic at De La Rosa Corner Amorsolo Street, Makati for you and your loved ones' dialysis needs. Our clinic treatment packages are at a very reasonable rates, and our clinic can accommodate walk-in patients or as per schedule. We cater HMO card holders, PhilHealth members, and PCSO beneficiaries. We value life. We care. For more details, please check our website www.healthprotect.com.ph or you may email us and call for reservations at renal@healthprotect.com.ph 0922-321-0566. Eternal Plans is looking for individuals who will be appointed as branch managers of its Pasig, Maykawayan, Baliwag, and Iloilo branches. Male or female who has experience managing a sales organization selling pre-need plans or insurance or similar products may apply. Individuals with actual network or sales associates will have an advantage. On top of competitive salary and allowances, successful candidates has unlimited opportunity to earn. Interested applicants may send their resume at 20th floor, City State Center, 709 Shaw Boulevard, Pasig City, or email to marketing@eternalplans.net.ph. Aliu Broadcasting Corporation is looking for competent commission-based account executives with talent in creating detailed business plans to facilitate the attainment of required sales quota. The candidate must have proven experience as an account executive with excellent communication and presentation skills. Knowledge of market research, sales, and negotiating principle is an advantage. Interested applicants may send their comprehensive resume at abc.anacancino@gmail.com, or you may apply personally to our corporate office located at the 5th floor City State Center, Shaw Boulevard, Barangay Oranbo, Pasig City. IZ Balita Nationwide. Alas 7:18, 40 segundos sa tuloy-tuloy nating mga ulat pagsunod ng mga butika hinggil sa executive order para sa murang gamot, pinapurihan. Detalye ng balitang yan mula kay Patrol 9, J. Mark Tagala. Hinimok ng grupong Laban Consumer ang publiko na mag-demand sa mga butika para sa mas mababang presyo ng mga gamot. Ito ayon kay Laban Consumer Incorporated Convener Attorney Victorio Mario Dxkp ay kasunod na rin ang pagpapatupad ng murang gamot policy salig sa inilabas sa Executive Order 104 ng Parasyo ng Malacanang. Ayon kay Dxkp, kailangan sundin ng mga butika na sabing kautusan, lalo't malakian niya may tutulong nito para sa mga may sakit ngayong panahon ng pandemya. Saklaw ng Executive Order number 4 ang pagpapababa sa mga gamot, partikular na sa mga maintenance sa medicine, sa puso, sa kidney at iba pa mga karamdaman na araw-araw na kinakailangan ng ating mga kababayang may iniindang sakit. Kahapon nag-ikot si Dxkp sa malalaking butika sa bahagi ng Fairview, Quezon City, kung saan marami ang sumusunod sa kautusan sa pamamagitan ng pagpapaskil ng kopya ng EO, habang ang iba naman ay tila nakalimutan ito. Kasunod yan, hinikayat ni Dxkp ang publiko na agad ipagbigay alam sa kanila ang mga butikang hindi sumusunod sa mga panuntunan sa pamamagitan ng email. Ang email ay fda@fda.gov.ph o di kaya naman ay sa labanconsumer@gmail.com. Patrol 9, J. Mark Tagala, nagulat sa Impina Metodo Lakas, DWIZ. Tuloy-tuloy naman ang pagbibigay ng gobyerno ng cash aid at iba pang tulong sa mga apektado ng COVID-19. Kahit matapos na mag-expire ang special power na ibinigay ng Kongreso sa Pangulong Rodrigo Duterte para tugunan nga ang nasabing pandemya. Binigyan din ito ni Presidential Spokesman Harry Roque kaya't hindi dapat maging usapin ang expiration ng Bayanihan to Heal as One Act. Sinabi ng Malacanang na ang 3 buwang effectivity ng nasabing batas ay matatapos sa June 25, subalit
Iginigit ng mga senador na ang ibinigay na special power sa Pangulo para tugunan ng national emergency ay nag-expire o natapos na kasunod pa ng pag-adjourn ng Kongreso noong nakalipas na Hunyo 5. At samantala tumaas sa bilang ng mga Filipino na nangailangan ng mental health counseling sa gitna ng pag-ira ng lockdown bunsod ng COVID-19 pandemic ay kay Dr. Bernard Argamosa, isang psychiatrist sa National Center for Mental Health, naglalaro sa 953 na tawag kada buwan mula March hanggang May ang natatanggap ng kanilang crisis hotline. Higit na mataas ito kumpara sa 400 kada buwan mula noong May 2019 hanggang February 2020. Sinabi ni Argamosa na nakatanggap din sila ng 45 suicide-related calls kada buwan. At karamihan muna sa mga tumatawag ay dahil sa naranasang anxiety. At karamihan na paalala sa Argamosa na mahalaga na mapanatili ang magandang kondisyon ng ating mga pag-iisip, lalo na sa panahon ngayon kung saan may kinakaharap na pandemya. Samantala, nagpositibo naman sa COVID-19 ang dalawang kawani o empleyado ng Kamara de Representantes. Ayon kay Secretary General Jose Luis Montales, ang dalawang bagong COVID-19 patients ay mag-asawa na nagtatrabaho sa printing office ng Kongreso, habang isa naman ay mula sa Engineering Department. Anong opisyal, huling nag-report ang dalawa sa kanilang trabaho noong Mayo 28. Tiniyak naman ni Montales, inaobserba na ngayon sa mga nakasalamuha ng dalawang Congress employees na nagpositibo sa sakit. Bago nito, isa naman ang namatay sa printing office sa Kongreso noong March dahil sa COVID-19, habang meron pang dalawa na kumpirmadong nahawahan rin ng naturang virus. Kailan ng Malasakit Recovery Center sa Cebu para sa mga polis na tinatamaan ng coronavirus disease or COVID-19. Ito ang announcement ng Office of the Presidential Assistant for the Visayas, kung saan tututukan sa pasilidad ang monitoring sa lagay ng kalusugan ng mga polis na may virus. Ay kay OPAB Assistant Secretary John G. Gonzales, sa Recovery Center habang kasalukuyan naka-isolate ang 34 na polis na nagpositibo sa COVID-19 habang ginagampanan ang tungkulin sa checkpoint at mga kinasang drive-by bus operation. Asymptomatic niya lahat ng polis na ngayon sa Recovery Center. Bumubuo na ang isang grupo ng mga scientists at engineers sa bansa ng mas maliit at mas murang PCR machine para sa COVID-19 test. Paliwanag ng Department of Science and Technology, kahit kasi matagumpay na ang ginagamit na diagnostic test sa bansa, maaari pa rin kulangin ng qPCR o Quantitative Polymerase Chain Reactions. Ang mga eksperto, oras na makagawa ng proof of concept ang dalawang devices, ay dadaan agad ito sa validation at verification upang matiyak ang pagiging matibay nito. Sinusuportahan naman ng PCHRD o Philippine Council for Health Research and Development ang multidisciplinary team ng biologists, clinician at engineers sa pagbuo ng mas maliit at murang PCR machine na tinatawag na MIPCR o Micro-PCR at LFD o Lateral Flow Diagnostic System. Ito ay para sa expanded near point of care testing para sa COVID-19. Bigyan na ng tig-1 milyon piso ang pamilya ng 26 na healthcare workers na namatay dahil sa COVID-19. Ayon kay Health Secretary Maria Rosario Vergeire, saan natitira pang 6 pamilya na nakataktabigyan pa ng 1 milyon piso, 4 pa nag-ayos ng kanilang mga dokumento. Samantala sa labas ng bansa niya ang 2 pang pamilya, pagamat kinakausap pa nila mga kaanak na mga ito sa bansa na maaari tumanggap ng tseke para sa mga ito. Sinabi pa ni Vergeire sa purman mula sa paunang listahan ng 42 healthcare workers na kinusider na severe COVID-19 cases ang nakatanggap na ng tig-100,000 pisong ayuda. Unang tinakda ng Pangulong Duterte sa June 9 o yung araw nito ang deadline sa pamahagi ng death at sickness benefits para sa mga healthcare workers na apektuhan ng COVID-19. Nangako naman ang Department of Labor and Employment na hindi mapababayaan ang mga media workers na naapektuhan ang hanapbuhay dahil sa COVID-19 pandemic. Ito'y matapos ilapit ni Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar kay Labor Secretary Silvestre Belli III ang sitwasyon ng mga manggagawa sa industriya ng media. Ani Secretary Andanar, may mga media worker na natanggal sa kanilang trabaho matapos mapilitang magbawas ng kawani ang ilang kumpanya. Sinabi naman ni Belli na may mga manggagawa sa media ang napabilang naman sa benepisaryo sa naunang ipinamahaging COVID Adjustment Measures Program o CAMP. Sa ngayon, inaantay na lang anya nila ang karagdagang pondo para sa CAMP na hiniling ng Department of Budget and Management. Sa oras na maipalabas ang ay tiyak na mapapasama at mabibigyan ng iba pang manggagawa ng media sa iba't ibang bahagi ng bansa na apektado ng kasalukuyang krisis. Umabot na sa 126 ang mga opisyal at kawani ng gobyerno na sinampan ng kaso ng PLP-CIDG na nasangkot sa anomalya sa pamamahagi sa Social Amelioration Program o SAP subsidy ng pamahalaan. At kabilang sa mga bagong kinasuhan ng CIDG, ang puno barangay, mga opisyalos at health workers sa mga barangay Ambaracao Norte, Giset at Gusingsa ng Gilian La Union, gayon din ang mga Municipal Social Welfare Officer. Gayon din sa hepe ng
Municipal Social Welfare and Development Office, mga barangay Kagawad, at barangay health worker sa barangay Kugon, Baligasag, Misamis Oriental. Maharap ang mga ito sa kaso paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, paglabag sa Financial as One Act, yun din sa Code of Conduct, and Ethical Standards para sa mga opisyal at empleyado ng pamahalaan. Sa kasalukuyan, naabot na sa kabuong 235 ang mga reklamo ang natanggap ng CIDG na ipinadalanan sa 421 na mga complainants laban sa mga 600 na probable suspects. Alas 7:26, samantala sa ilang mahalagang ulat, Francis Leo Marcos, ililipat na raw ng kulungan, nakakulong pa pala ito, ayon sa NBI. Ang detalye Patrol 5, Ayayu Pangko. Ililipat na sa Manila City Jail ang negosyante at internet personality na si Francis Leo Marcos o Norman Mangusin sa tunay na buhay mula sa detention cell nito sa National Bureau of Investigation. Ayon kay NBI Cybercrime Division Chief Vic Lorenzo, nakakuha na sila ng court order para mailipat si Mangusin sa Manila City Jail kaugnay sa kasong qualified human trafficking, isang non-bailable na kaso. Bigo pa rin makalabas ng kulungan si Mangusin kahit na nakapagpiyansa na ito sa kasong paglabag sa anti-optometry law dahil sa kinapakarap na iba pang kaso tulad nitong qualified human trafficking. Nagugad ang kaso sa reklamo ng ilang Pinay na nirecruit nito para magtrabaho sa Europe, subalit pinadala sa Turkey at nasadlak bilang sex workers. Paliwanag pa ni Lorenzo, inaantay na lang nila ang schedule kung kailan may lilipat si Mangusin sa Manila City Jail dahil sa umiiral na health protocol dahil sa COVID-19 pandemic. Umaasa ang NBI na sa loob ng buwang ito ay may transfer na ang nagpapakilalang super rich o bilyonaryong kamag-anak daw ng mga Marcos sa Manila City Jail. It is Patrol number 5 ay pangkunagulat sa Pilmetod at Lakas, DWIC. Pastangan ng mga polis kay Bayan Secretary General Renato Reyes sa social media, iimbestigahan ng PNP. Report ng ating Patrol 9, Mark Dagala. Muling nagpaalala ang pamunuan ng Philippine National Police o PNP sa kanilang mga tauhan na maging maingat at responsable sa mga pinopost sa social media. Ito ayon kay PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa ay kasunod na rin ng pag-alma ni Bagong Alyansa Makabayan o Bayan Secretary General Renato Reyes hinggil sa post ng Police Regional Office 13 na anyay unprofessional at unethical. Ikinakampanya kasi sa post ng nasabing police office ang pagsuporta nito sa isinusulong na anti-terrorism bill. Ngunit, ginamit ito ang larawan ni Reyes at nilagyan pa ng mga kolorete tulad ng sungay upang palabasin na masamang impluensya ang mga militante. Bagamat aminado si Gamboa na hindi pa niya nakikita ang nasabing larawan, tiniyak nito na kabilang sa na kanilang iimbestiga maigi ang pangyayari upang mabatid kung mayroon nga bang nalabag ang kanilang mga tauhan. Sakaling mapatunayan na may pagdabag nga, sinabi ng PNP Chief na tiyak mahaharap ang mga ito sa kasong administratibo at kriminal depende sa magiging bigat ng mga ihahaing ebidensya. Kuna rito, iginit ni Reyes na ang kailangan anyang harapin at sagutin ng pamahalaan ay ang mga bumabalot na issue na nakapaloob sa panukala ng anti-terror bill at hindi dapat ito idinadaan sa pamamahiya at paglapastangan sa isang taong may ibang paniniwala o prinsipyo. Patrol 9, Mark Tagala, nagulat sa Impila Metodong Lakas, DWIZ. Magpapatuloy ang ating mga balita at ulat samantala. Patalastas muna Philippine Standard Time, alas 7:30 ng umaga. Ang time check na ito ay hatid sa inyo ng Eternal Plants. Your future is our concern. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Ang IZ Balita Nationwide ay sambayang napapakinggan sa mga sumusunod na himpilan ng RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXSX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos,
mas pinalawak na pagbabalita. IZ Balita Nationwide. Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagbabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas. Mas pinakihinggan ng buong bansa. Palakasin ang resistensya para iwas-iwas sa sakit with proper diet and exercise. Hi, Daddy Deltin Geronimo po para sa MX3. 2 years ko nang kasama ang MX3 capsule. Ang MX3 capsule ay may clinical study na low in sodium, cholesterol, and fat-free. Tested and proven ito. Mag-MX3 araw-araw. Tunay, natural, at original. Tulad ko. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DWIZ 882. Maririnig saan man panig ng daigdig. Mag-livestream lamang sa www.dwiz882am.com o i-download ang official DWIZ 882 app sa Apple Store at sa Google Play Store. DWIZ 882. Mapapakinggan worldwide. Ang may plano sa buhay, may mararating na ginhawa. Mag-turn of plans ka ngayon na. Eternal Plans is looking for individuals who will be appointed as branch managers of its Pasig, Maykawayan, Baliwag, and Iloilo branches. Male or female who has experience managing a sales organization, selling pre-need plans or insurance or similar products may apply. Individuals with actual network or sales associates will have an advantage. On top of competitive salary and allowances, successful candidates has unlimited opportunity to earn. Interested applicants may send their resume at 20th floor, City State Center, 709 Shaw Boulevard, Pasig City, or email to marketing@eternalplans.net.ph. Good deals happen only at Isuzu Gen Cars. Isuzu Gen Cars, after sales quality service. Isuzu Gen Cars, expert mechanics to deal with your car problems. Isuzu Gen Cars, the trusted name for Isuzu car dealership. Isuzu Gen Cars dealership are Isuzu Makati, Isuzu Batangas, Isuzu San Pablo, Isuzu Legazpi, Isuzu Naga, Isuzu Batangas City, and Isuzu Santa Rosa. Gen Cars Incorporated, 40 years of sales and service excellence. Check out the all-new Isuzu MUX RC4E diesel engine to the nearest Isuzu Gen Cars dealership. For more details, visit and like our Facebook page to get the latest events and happenings. I-extend ng Philippine National Bank ang waiver ng transfer fees para sa InstaPay at PesoNet hanggang June 11, 2020. Layunin nitong hikayati ng mga customers na tangkilikin ang online at digital transactions. Sa new normal, pananatilihin ng PNB ang pangako na unang paglilingkuran ang mga customers. At PNB, you are first. Karambola nationwide na! Napapakinggan na sa iba't ibang bahagi ng bansa ang programang siksik sa matalino at makabuluhang talakayan sa 89.5 Home Radio Tacloban, 89.3 DWIZ Dagupan, 94.3 DWIZ Palawan, 106.7 Home Radio Cebu, 98.7 Home Radio News FM Davao, 92.3 Home Radio Legazpi, 93.5 Home Radio Cagayan de Oro, 98.3 Home Radio General Santos, 89.5 Home Radio Iloilo, at sa 95.1 Home Radio Naga. Pakinggan ang Karambola kasama ang mga host ng programa na sina Conrad Banal, Jonathan De La Cruz, Attorney Trixie Cruz Angeles, and RJ Nieto, a.k.a. Thinking Pinoy. Karambola, nationwide na! IZ Balita, IZ Balita Nationwide.
Tuloy ang ating balitaan ng 7:35. Kami pa rin ang inyong mga tinig balita. Ako si Edwin Eusebio. At Ronnie Lakay Gonzalo. Pasisimplihin ang pamahalaan ng quarantine procedure sa mga OFW, Overseas Filipino Workers. Ito'y para hindi na raw mahirapan pa at mapabilis na rin ang kanilang pag-uwi sa kanilang probinsya. Ayon kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez, gagawing electronic ang proseso para maiwasan ang pagdagsa ng mga ito sa paliparan. Paliwanag pa ni Galvez, pansamantalang mananatili ang balik OFW sa mga paliparan para isailalim sa quarantine sa loob lang ng 5 araw para hintayin ang resulta ng kanilang COVID test bago sila ihatid sa kanilang probinsya. Dahil ito sinabi ni Galvez na mabibigyan din sila ng pagkakataon na maisaayos ang biyahe ng mga nagka-quarantine na OFW sa mga uuwian nilang lalawigan habang naghihintay ng resulta ng COVID test. Ginawa ni Galvez ang pahayag matapos makipagpulong si NTF versus COVID-19 Chairman at Defense Secretary Delpin Lorenzana sa iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Tourism o DOT, Department of Transportation at Overseas Workers Welfare Administration. Samantala, kontento ang DTI o Department of Trade and Industry sa pagpapatupad ng quarantine protocols ng mga barberia at mga salon. Ito matapos sa pagsagawa ng inspeksyon sa mga opisyal ng DTI, marapayagan ang pagbubukas ng mga ito sa ilalim ng General Community Quarantine. Ayon kay USEC for Consumer Protection Ruth Castero, partikular ng sagawa sila ng inspeksyon sa barangay Kalumpang, kung saan nakita naman nila na nakasuot ng overall suit na PPE ang mga hairdresser at hindi direktang iniabot ang mga bayad at sukli sa mga customer. Napansin na niya na walang marking sa mga upuan para masunod ang mga social distancing kaya kanila ito rekomenda. Nakasuot din mo ng face mask, hindi lamang mga nagupit, kundi pati mga ginugupitan sa David's Salon at Bruno's Barbershop sa Ayala Mall sa Marcos Highway. At kasabay niya, nagbabalas sa stero sa mga salon at barbershop na hindi sumusunod sa mga patakaran sa ilalim ng bayanihan tuyo as an one act. At paliwanag niya bukod pa sa 10,000 piso hanggang 1,000,000 piso na multa na ipapataw, maaari makulong hanggang 2 buwan at posibleng may pasa ang sino mga salon at barbershop na lalabag sa pinatutupad ng health protocol. Sa abantala, nagtaas naman ang presyo ng serbisyong ilang salon ng 20 hanggang 50 pesos dahil na rin ito sa dagdag gastos sa dulot ng PPE at mga medical supplies na gamitin sa pag-disinfect ng mga barberia. Alas 7:37, tinitiyak naman ng Department of Education ang pagsunod sa direktiba ng Pangulong Rodrigo Duterte na ipagpaliban muna ang face-to-face classes hanggat walang bakuna kontra COVID-19. Sinabi ni Education Secretary Leonor Liling Briones, handa sila sa anumang hamon kaugnay sa nakatagdang pagpapatupad ng alternatibong sa pisikal na classes tulad ng online o distance learning para sa nalalapit na pasukan o school year. Binigyan diin ni Briones na ang video, television, online at modular learning na may tuturing na pre-existing methods at ginagamit na ng ilang dekada ay niyahanda nilang muli at ni-update para sa taong kasalukuyan. Sa mga na balita, may higit na 6 na milyong estudyante na nakapag-enroll sa public at private school sa buong bansa para sa bagong school year. Ipinabatid ni Education Secretary John Bernas na nasa 6,415,870 ang kubong bilang na nakapag-enroll sa kindergarten, elementary, junior high school, senior high school, alternative learning system, ngayon din ng mga may disability o may kapansanan. Sinabi ni Brian sa lumampas pa ang bilang ng inaasahan nilang mag-enroll sa dating school year sa unang linggo pa lamang ng buwan ito. Ang enrollment ay tatagal hanggang June 30, samantalang ang tinatapag pagbukas ng klase ay sa August 24. Samantala, asahan nang magkakaroon man ng pagtataas ng tuition fee ang mga colleges and universities para makabawi daw sa kanilang inilugi dahil sa krisis bunga ng COVID-19. Ayon kay CHED Commissioner Aldrin Darilag, ang pagbaba ng enrollment sa mga darating na semester ay dahilan para mapilitan naman ang mga academic institution na magtaas ng kanilang tuition fees at iba pang bayarin. Ani Darilag, nasa 3.5 million estudyante mula sa higher education ang naapektuhan ng COVID-19 crisis. Una rito pinabatid ni CHED Chairperson Prospero de Vera na hindi kakayanin ng higher education governing body na tumanggap ng bagong merit scholars ngayong darating na school year. Ito ay dahil sa pondo mano para sa merit scholarship program ay na-reallocate para suportahan at makadagdag sa pagtugon ng gobyerno sa COVID-19 pandemic. At tutukan na naman kanya ang posibleng blended SONA o State of the Nation Address ng Pangulong Duterte sa susunod na buwan. Ito ay kapresidente sa spokesperson Harry Roque base na rin sa inilatag na health protocols kontra COVID-19. Sinabi ni Roque na maaaring maging online o sa internet na lamang gagawin talumpati ang Pangulo tulad ng sistema ng blended education. At ang kalimansuhan ng presidente ay nakatatang sa gawa sa July 27.
Sarado muna ngayong araw na ito ang punong tanggapan o head office ng Department of Labor and Employment sa Intramuros, Maynila. Ayon sa patalastas ng DOLE, alas 3 kahapon isinara ang kanilang opisina para sa regular disinfection sa buong mga pasilidad ng Department of Labor. Kaugnay nito, sinabi ng DOLE na hindi muna sila makatatanggap ng anumang tawag sa kanilang DOLE hotline na 1349 habang nakasarado pa ang kanilang central office. Pagkulusan ng online passport application system at courtesy lane online appointment system ng Department of Foreign Affairs. Ang kay DFA na Secretary Bihido Dulay, layo nito na matiyak na masusunod ang lahat ng mga health protocols na pinatutupad ng Department of Health. Sa paraan niya maobserba ang physical distancing at malimitahan ang mga magtutungo sa mga opisina. Sa mga nais mag-apply at mag-renew muna ng kanilang passport at ibang serbisyo, mag-fill up lamang ng online forms at bibigyan naman ito ng schedule para sa kanilang appointment. Naari mo na manong bayaran ang kanilang passport online at ipadeliver na naman sa kanilang bahay gamit ang mga courier services. Alas 41:20 segundos, dako tayo sa mga report sa probinsya. Ronda Probinsya. Apat na residenteng nagsibalik sa probinsya sa Mindanao nagpositibo sa COVID-19. Ang update na ulat mula kay Rick Let sa Mindanao. Rick, come in. Apat na mga locally stranded individual o LCSI at overseas Filipino workers o OFW na mga asymptomatic ng coronavirus disease ang nakauwi sa dalawang probinsya sa Lanao nitong Biyernes. Sa Lanao del Sur, sinabi ni Dr. Salimar Rpn ng Amay Pakpak Medical Center na ang dalawang babaeng individual ay nagpositibo sa swab test na tinunan sa isolation facility sa barangay sa Kunsungan, Marawi City. Sinabi ni Lanao del Sur Governor Mamintal Adjong Jr. naman, chairman ng Provincial Interagency Task Force on COVID-19 na ang dalawang LSI mula sa Laguna at Metro Manila sakay ng eroplano na dumating sa magkahiwalay sa Laguindingan Airport sa Misamis Oriental nitong June 3 at June 5. Sinabi ni Adjong na nasa strict isolation sa kanilang provincial Ligtas COVID-19 Center Quarantine Facility ang dalawa. Sila ay mga asymptomatic at pinaalagaan na ng Department of Health habang ginagawa ang contact tracing. Nasa 488 ang bilang na mga individual ang binigyan ng rapid diagnostic test na bago nga dating ng mga LSI at OFW na tumugon sa programa ng pamahalaan na palit siya. Siniguro ng provincial IATF na pinagbubuti nila ang kanilang ginagawa sa komunidad sa transmission ng COVID-19. Nanawagan ito sa mga pamilya at kaibigan sa probinsya at Marawi na manatili sa bahay para mas mababa ang chance na paglaganap ng at mag-observe ng physical distancing kung lalabas para sa mahalagang gawain o essential care na susunod sa naitatag ng health protocols. Sa Lanao del Norte, kinumpirma ng Incident Management Team ang mga nagpositibo na mga bumalik sa na OFW at LSI mula sa Manila na kanilang ginawa ang reverse transcription polymerase chain o RT-PCR test. Ang dalawang individual na nagpositibo sa coronavirus ay nasa Kapatagan Provincial Hospital, anig sa isolation facility ayon kay Lyndon Calica, ang IMT Incident Commander. Sinabi nito na isa sa mga pasyente ay galing sa Manila na isang LSI at residente sa bayan ng Linamon na hindi na ikala ang kanyang pagdating at hindi nakipag-coordinate sa health protocol ng probinsya na ikinabahasa ng mga residente. Ang nabanggit na individual ay nakarating sa quarantine checkpoint noong June 4 ng gabi mula sa Laguindingan Airport na sumakay mula sa Laguindingan kasama din ang isa pang LSI. Ayon sa Lanao del Norte District Provincial Health Office, ang report ang pasyente ay isinailalim sa rapid test sa Manila. Tinanggap ng IPHO ang positive test result noong June 5. Pinaalam kaagad ng local government unit sa pamilya kung saan nakatira ang dalawang LSI na kailangan dalhin sila sa isolation facility. Ang Lanao del Sur tumanggap ng karagdagang 100 at 24 na LSI at OFW na lumating sa probinsya nitong Sabado ng hapon sa Laguindingan Airport sa kanyang isang chartered flight. Ayon kay Sheila Ganda, in charge ng Sub-Task Force of Management sa LSI at OFW, na ang provincial government ng Lanao del Sur gumastos ng 1 million pesos sa pag-charter ng eroplano bilang bahagi ng Lanao del Sur Balik Probinsya Program. Aabot sa 157 individual ang inaasahan ng IATF Lanao del Sur, kabilang na ang mga bata na uuwi base sa naitalang request ng mga residenteng babalik sa probinsya. Ayon kay Ganda, may 34 ang hindi nakita sa airport.
Sinabi nito na baka hindi kumpleto ang mga papilis o hindi ito nakakuha ng travel authority. Sinabi pa ni Ganda na nasa 27 lamang ang nakasakay at ang iba ay naiwan sa Manila. Sinabi ni Asmudin Abdullah naman ng 23 anyos na isa sa mga scholars sa dumating sa Saudi Arabia noong January, umpisa ng first semester sa kanyang 4 na taong pag-aaral ng Arabic. Sinabi nito na sila ay 48 na tinulungan ng provincial government ng Lanao del Sur at National Commission on Muslim Filipinos na nakauwi. May 10 pang uuwi sa iba't ibang probinsya sa Luzon ayon kay Abdullah. Sila ay sinailalim sa quarantine sa loob ng 14 na araw sa Saudi Arabia bago sila pinayagan na makauwi sakay sa charter plane na maghahatid sa kanila sa Pilipinas. Mula rito sa Mindanao, ako si Rick Lee nag-uulap para sa Impinang May Tutong Lakas, DWIC. At libre pa mamasyal sa mga tourist sites. Inalok naman ng lalawigan ng Ilocos Norte. Report na ating kasama si Ronald Idol Domingo. Nagsimula nang nabuksan ang ilang mga tourist sites dito sa Ilocos Norte para sa mga mamamayan ng lalawigan. Ayon kay Governor Macho Marcos Manotok, naisipan nilang libre muna ang pamamasyal sa mga nasabing lugar sa paniniwalang makakatulong ito sa pagbangon ng ekonomiya. Inihayag niya malaking oportunidad dito para sa mga kababayan upang mapasyalan ang mga magagandang tanawin sa Ilocos Norte. Kasabay nito, sinabi niya na ang pag-post sa social media sa mga lugar na pupuntahan ay makakatulong sa pagsusulong ng turismo dito sa Ilocos Norte. Idinagdag niya na pagkatapos ng ilang linggo pagpapatubad ng intertourism ay inaasahang maisusunod ang interzonal movement o regional. Kaugnay nito, hinikayat ni Marcos o Manotok ang mga kababayan na hiyakatin ang mga malulusog na mamamayan na hindi nahawaan ng COVID-19 mula sa karatig lalawigan na pasyalan ang mga magagandang lugar dito sa Ilocos Norte. Ay nating pinaka-latest na balita mula dito sa Ilocos Norte. Ito si Patrol Ronald Idol Domingo, nag-uulat para simpilang may tudong lakas, PWIC. Wala naman sa Pampanga, social distancing hindi nasusunod sa police station mismo sa Pampanga. Ang detalye mula kay Dione Gole. Dione, come in. Sa problema ngayon itong sa station, ito sa Pampanga, kung paano itong social distancing policy sa kanilang mga kitana. Ito ay dahil sa patuloy na pagtaas ng mga violators sa itinaiiral na community quarantine. Ito yung pag-amin ni Police Lieutenant Colonel Hendrik ang ipin ng Magalang Police Station sa katatapos na briefing sa Liga ng mga Barangay kaugnay sa bagong protocols ng EITF o IATF sa pagpapauwi nga nitong mga locally stranded individuals at OFW sa kanilang mga lugar na nasasakupan na. Ayon dito kay Flores dahil sa pinaigting at pinabigat pa na ordinansa ng Pampanga Provincial Government laban nga doon sa mga violators sa community quarantine ay siksikan ngayon itong mga nakapiit sa kanilang mga detention cell. Ayon dito kay Flores kung dati ang mga lumalabag sa curfew hours at iba pang mga offenders ay kanila lamang isinasailalim sa community service saka pinapauwi. Ngayon ay pinatutuluyan na silang pinasasampahan ng kaso sa piskalya. Ayon pa sa opisyal, bago ipinalabas ang naturang ordinansa, sinabi nitong si Flores, mahigit sa 100 individual na karamihan ay mga minor de edad ang kanilang mga nahuhuli dahil sa curfew hours at walang suot na face mask habang nasa labas ng kanilang mga tahanan. Kaugnay nito, hindi ng pulisya sa lokal na pamalaan na maglagay ng isolation facility hindi lamang do sa mga suspected COVID-19 kundi maging do sa mga nahuhuli nilang violators sa ipinatutupad na community quarantine. Sa nasabing pagpupulong, pinapayagan na itong mga taong naipit sa lockdown sa kanilang mga lugar na nasasakupan. Kailangan lamang nilang kumuha ng medical clearance mula sa barangay patunay na hindi sila nagkasintuman ng COVID-19. Kailangan din muna itong masertipikahan ng local health office at local police bago sila payagang makapagbiyahe patungo sa kanilang mga probinsya. Inaatasan din itong mga lokal na pamahalaan na tanggapin ang mga umuuwing stranded na mga kababayan nila, maging itong mga umuuwing OFW sa kanilang mga lugar na nasasakupan basta't dumaan sila sa health protocols ng Department of Health. Dumalo rin sa nasabing pagpupulong sina Magalang Mayor Romulo Efecton, Municipal Administrator Lyndon Cunanan, Liga ng mga Barangay President John Marimla at itong si Municipal DILG Officer Mrs. Jacqueline Talyada. Wala dito sa bayan ng Magalang Pampanga, ito si Johnny Gole, Central Luzon Patrol. Nagulat sa Impila may tudo lakas, DWIC.
Samantala, duda ang isang digital expert kung cloning o hacking ang nangyayaring pagdami ngayon ng duplicate accounts sa Facebook. Ayon kay Art Samaniego, technical news editor ng Manila Bulletin, maaaring isa rin uri ng bug na resulta ng ilang pagbabago kamakailan lamang ang sinagawa sa Facebook. Kumbinsido rin si Samaniego na wala itong kinalaman sa political issues tulad ng kampanya para ibasura ang anti-terror bill dahil kasama na ang mga naglipa na ngayong duplicate account ang FB page ng mga kilalang kakampi ng administrasyon. So, ibig sabihin nito, hindi lang ang mga taong against sa anti-terror bill ang naapektuhan ito. So, malawak ang problema to. So, kung hacking man to, dapat natin isipin na yung mga hackers, hindi ka namimili kung ano ang relihiyon mo, ano ang political belief mo, ano ang gender mo. So, lahat tayo nito, pwedeng vulnerable pag hacking tong nangyayaring to. Inayuhan ni Samaniego mga gumagamit ng FB o Facebook na tiyakin na lamang na secured ang kanilang FB account. Ito upang makaiwas sa disgrasya kung sakali mang cloning nga o hacking ang nangyayari ngayon. So, unang natin gawin, i-secure dapat natin yung mga Facebook accounts natin. So, para ma-secure yan, kung naka sa privacy setting, may mga pwedeng gawin doon. So, halimbawa, two-factor authentication, nandun yun, mapipili mo. Saka pwede mo makita kung sino naka-log in sa account mo at i-log out mo yun kung hindi mo kilala yung mga yun. Ang tinig ni Art Samaniego, Tech News, the editor ng Manila Bulletin sa panayam ng DWIC. Philippine Standard Time, alas 7:51, 30 segundos. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Explore the wonderful beaches and places in Palawan with City State Asturias Hotel. At City State Asturias Hotel, we assist you to make your stay truly one of the best adventure. Enjoy the famous underground river and go on the Honda Bay Island hopping tour. What about having a wonderful dinner buffet surrounded by fireflies? Or check in at the famous crocodile farm. At City State Asturias Hotel, we bring you the wonders of Palawan. Call us at 251-5983 or check us at our Facebook page, City State Asturias Hotel Palawan. Let us help you make your Palawan adventure one of the best. Good deals happen only at Isuzu Gen Cars. Isuzu Gen Cars, after sales quality service. Isuzu Gen Cars, expert mechanics to deal with your car problems. Isuzu Gen Cars, the trusted name for Isuzu car dealership. Isuzu Gen Cars dealership are Isuzu Makati, Isuzu Batangas, Isuzu San Pablo, Isuzu Legazpi, Isuzu Naga, Isuzu Batangas City, and Isuzu Santa Rosa. Gen Cars Incorporated, 40 years of sales and service excellence. Check out the all-new Isuzu MUX RC4E diesel engine to the nearest Isuzu Gen Cars dealership. For more details, visit and like our Facebook page to get the latest events and happenings. IZ Balita Nationwide. Palitang pangkalakalan. Umaray ang grupo ng mga auto loan dealers na sa mahigpit na bank requirements ngayon para sa mga auto loans. Ito ay sa pagsisimula ng kanilang pagbangon mula sa nawalang kita dahil sa halos 3 buwang lockdown bunsod ng COVID-19. Ayon kay PADA o Philippine Automotive Dealers Association President Willie T10, walang kinikita ang kanilang miyembro noong umira ng enhanced community quarantine dahil sa pagsasara ng mga showroom. Sa ngayon naman anya, nahihirapan silang magbenta ng mga sasakyan dahil mas lalong naging mahigpit ang mga bangko sa pag-assess ng mga customer nito bago aprubahan ng auto loan. Dahil ito, nanawagan si Ten sa mga bangko na bahagyang luwagan naman ang pagdating sa pag-aproba ng mga auto loan. Aniya, kung hindi nila kasi pautangin ng mga buyer, wala rin silang magiging benta. Palitang pangkalusugan. Lasa masarap, matamis at maasim niyang lasa. Ito ay ang sampalok na may scientific name na Tamarindus indica. Ito ay kalamitang ginagamit sa pagluluto, ginagawang candy at iba pa. Pero alam niyo bang ginagamit din ang sampalok bilang panlunas? Ayon sa mga researchers, may kakayahan ng sampalok na pawasan ang pamamagat sa katawan, pagandahin ang ating paningin, palakasin ang ating respiratory health, magpahilom ng mga sugat at mabisang panunaw. Maliban dito natulasan din na mabuti sa kalusugan ng puso ang sampalok. Ito ay sa taglay na fiber na may kakayahang pababain ang blood pressure at cholesterol. Maliban dyan, mayaman din sa potassium ang sampalok na makatutulong din para mabawasan ang stress ng ating cardiovascular system. Balita sa labas ng bansa.
Binigyan ng korte ng pagkakataong makapagpiyansa ang dating Minneapolis Police na inakusang pumatay sa black man na si George Floyd. Ayon sa mga prosecutors, nagkakahalaga ng $1.25 million ang halaga ng piyansa para sa pansapang kalayaan ni Derek Chauvin. Naitakda ang nasabing halaga batay umano sa bigat ng kaso at pati na rin sa matinding pag-alma ng mga mamamayan doon. Si Chauvin ay naharap sa kasong second-degree murder at manslaughter habang ang tatlo pang arresting officers na kasama niya ay sinampa ng kasong aiding at abetting murder. Pinungan ng New Zealand ang kanilang coronavirus restrictions matapos mawala ng may talang aktibong kaso sa bansa. Batid sa ulat, wala nang nadagdag na panibagong kaso ng COVID-19. Mahigit na 2 linggo na ang nakalilipas. Ay kay Prime Minister Jacinda Ardern, ikinagalak niya ang nasabing balita. At dahil niya dito ay hindi na required ang pag-obserba sa social distancing, wala na limitasyon sa pagkaroon ng public gatherings o mass gatherings. Ngunit niya natili pa rin sarado ang mga borders ito mula sa mga dayuhan. Updates at inside stories sa iba't ibang sports. Basketball, volleyball, football, billiards, boxing, motoring at iba pa. Ito ang Real Sports ni Anthony Suntay. SM Cinema brings you to the world of movies. Watch your favorite films and latest blockbusters in our digital cinemas with premium seats, phenomenal sounds, and breathtaking images. Head over to the nearest SM Cinema branch near you and see movies come to life. Buy your tickets at www.smcinema.com or download the SM Cinema app now. Isang well-known athlete ang nagpositibo sa COVID-19. Kung sino yan, nasa report ni Anthony Suntay. Anthony, come in. Magandang umaga. Alam mo, Edwin, ito si Michaela Mayer ang tanggal na sa darating na card bukas ng sa MGM Grand Arena ng top-rank boxing dahil nagpositibo nga siya. Alam mo, sabi nga niya, it came as a complete surprise. I'm currently asymptomatic and I'm now quarantining off-site. Ang nakakapagtaka, sabi niya, alam mo, buong lockdown, habang nag-i-ensayo siya, kasama na niya yung kanyang team members at lahat ng kanyang team members, may tested negative. Ang problema, sabi niya, gusto sana niya magpa-retest sana kasi minsan, may mga tinatawag silang false positive. Ang problema lang, ang guidelines kasi na ginawa ng top rank, sabi na basta mag-positibo ka, wala nang question, ilalabas ka na namin dito sa quarantine area at hindi ka na makakalaban. So unfortunately para sa kanya, tanggal na siya sa card. Yun sana, excited siya dahil sabi niya gusto ko sana ibalik yung boxing na mag-umpisa na nga bukas para sa top rank, pero unfortunately para sa kanya, she might have to wait. Pero alam mo, kung gumaling naman siya, sa darating na July, may isa pa namang card ng top rank, baka maisingit naman siya ron. Naku, hindi pala siya makakasama ngayon. Malungkot sila kay, panyata sila kay. Alright. Thank you, Anthony. Okay, have a good day everybody. Para sa Real Sports, ito po, si Anthony Suday. Noel Cabangon po, para sa Photon. Nagsasabing anumang biyahe ng buhay, basta't may kaagapay, kayang-kaya. Maasahan, kahit saan pa mapunta, inhaway dala, kinabukas ay masaya. Kasama mo ako'y mangangarap, matayong nalilipad. Dahil lang maglakbay ng may kaagapay sa biyahe ng buhay ay kayang-kaya, kayang-kaya, kayang-kaya. Iba't ibang biyahe, iisang patutunguhan. Photon. Real Sports ni Anthony Suntay sa DWIZ 882. At sumainyo mga kaibigan ang isa pang edisyon ng IC Balita Nationwide dito sa DWIC. May todong lakas, tapat na serbisyo at komentaryo numero 1. Alam po na Engineer Winner Contino ng ating mga nakatuwang sa News Center, social media, reportorial team sa Metro Manila Talawigan. Kami muli ang inyong naging tagapagbalita ko si Edwin Eusebio. Hanggang bukas, Rolly Gonzalo po. Susunod na ang karambola sa DWIC. IZ Balita Nationwide.